Our first reading from the second letter of Paul to the Corinthians tells us that the churches in Macedonia, or the Christians in Macedonia, experienced great tribulation, but they had an abundance of joy. And their profound poverty has only increased the richness of their simplicity. Siguro po doon natin dapat tingnan, no? Di ba po meron tayong tinatawag na rosewood, no? Yung pong, alam niyo yung mga rosaryong galing sa Roma na pag inamoy nyo, napakabango, no? Yung talagang gawa sa rosewood. Why? Because the rosewood is actually a wood that is producing an oil, no? Pero para makuha mo yung katas, yung oil ng rosewood, kailangan i-press mo, no? Para lumabas yung katas na nagbibigay nung amoy. Kaya lang po dito sa Pilipinas, nakagawa na po tayo ng ating version ng rosewood. Ang ginagawa natin ay yung beads ng gawa sa ordinaryong kahoy, no? Linulubog sa merong oil na may pabango. Kaya yung mga nabibili ko minsan dito sa Pilipinas, ilang araw lang, wala nang amoy, no? Kasi hindi naman talaga sila rosewood. Pero yung totoong rosewood po, the scent lasts longer, no? Kasi nga nanggagaling mismo sa loob nung kahoy, yung scent, no? Kaya nga po, siguro dapat tingnan natin, when we are experiencing tribulations, pag tayo po ay humaharap sa mga pagsubok, no? Lalo bang humahalimuyak ang amoy ni Kristo sa atin? O baka ibang amoy na ang lumalabas sa atin pag tayo'y dumadaan ng pagsubok, no? Dapat po, according to our first reading, kung tunay tayong Kristiyano, no, dapat mas pakita natin, no, na tayo'y tunay na tagasunod ni Kristo pag tayo'y lipit. At sa kalipitang yan, kaya pa nating magbigay, no? Di ba po, kahit naman si Kristo, no, we are supposed to exercise our kindness not when we have an excess, no? Pero we are supposed to exercise our kindness even in our need. Tandaan niyo po yung babaeng nagbigay ng 2 maliliit na barya sa templo. Sabi ni Kristo, nung siya ang nagbigay ng pinakamarami. Bakit? She gave from what she had to live on, while the others gave from their excess. Kaya nga po sana, hindi lang po yung pag may sobra, no? Si Monsignor Rick po, meron pong prayer, the prayer of a good steward, sabi niyang ganon. May we give not only when we have something in excess, but may we give because we need to give, no? Kasi kailangan naming magbigay, no? Sana po we also find, no, the need to give even in times of trials, because our kindness must not only be seen when there is an abundance, but hopefully our kindness can be seen even in our need. Tapos po, pangalawang bagay na sinasabi sa atin ng ating ebanghelyo, no? Dapat daw po, we should love our enemies. No? Dahil ang tanong niya, if you love those who love you, what recompense do you have? Do not tax collectors do the same? Nung panahon po ni Kristo, ang mga tax collectors, sila po yung mga taksil. Di ba po? They were traitors to the nation of Israel because they worked for the Romans. No?
Kaya nga po, sabing ganun, kung ang taksil marunong magmahal sa kapwa niya taksil, no? Eh di dapat ikaw, marunong kang magmahal kahit na doon sa nagiging taksil sa'yo. So siguro dapat tingnan po natin, is our love dependent on outside forces? Mamahalin kita kung mahal mo ko. Mamahalin kita kung tapat ka sa akin. Mamahalin kita kung mabait ka. No? Ang sinasabi ni Kristo, kung totoong alagad ka, mamahalin kita dahil mapagmahal ako. Period. No? It does not depend on the other person. It depends on my heart na dahil mapagmahal ako, kahit na hindi ka tapat, pwede kitang mahalin. Tapos po, ikatlong bagay na sinasabi sa atin, be perfect as your heavenly Father is perfect. No? Kung minsan po, sasabihin ng ibang tao, pwede ba yun, Father? Di ba wala naman perpekto? Siyempre, ang Diyos perpekto, pero hindi tayo perpekto. Pero kung minsan po, no, dapat tingnan natin, because of our excuse that we cannot be perfect, we fall into mediocrity. No? Mediocrity. Kaya sabihin natin, pwede na to. Kasi hindi naman talaga ako perpekto. Yung excuse ba na pagkat ako'y tao lamang. No? Pero po dapat tingnan natin. No? Kailan pa lang po nag-umpisa ang klase ng mga bata? Tapos po, pag dumaan po kayo sa mga eskwela ng DepEd, pag nakita nyo po yung mission, vision ng DepEd, isa pong bagay o isa pong salita o a couple of words you will always see. Ano po yun? Academic excellence. Sabi ko, academic excellence, kailan pa lang po sinabi sa atin sa balita, 600,000 ang kulang na naman sa mga classrooms ng DepEd. Tapos, 800,000 teachers ang kulang ng DepEd. Imagine niyo po yun, ha? As basic as teachers and classrooms. Hanggang ngayon, hindi ma-provide ni DepEd. Pero sinasabi ni DepEd, academic excellence. Alam nyo, siguro yun yung isang bagay na dapat matutunan natin sa DepEd. Ano po yun? At least hindi siya nagiging mediocre. Hindi na sasabihin na okay na basta kasi kulang naman yung teacher. At least it still aims for academic excellence. Tayo po, in our spiritual life. Kasi kung minsan, pag may mga kulang, pag hindi ideal, mamong, makanano na ako mang maging banal, demonyo lang andeng kayabe ko. Makanano kong maging banal, aldoldo. Akakit ko ring maldita. Makanano kong maging banal lamong, kulang namo api at siya na kami, impyerno. Po. And so, it means, is that an excuse so that we will not be good Christians? Sabi ni Kristo, hindi daw po. Because we need to be perfect as our Heavenly Father is perfect. We need to strive for the optimum that we can. No? Hanggang kaya. No? Para po bang dito sa radyo, hanggang kaya. No po. Kahit na kung minsan pumapalpak ang ating mga tawag doon, pumapalpak yung technology natin, we try our best because no, that is what is asked of us by our Heavenly Father. Amen.